Good morning, guys. Hello po. Asim. Yung magka-asim. Nakagising ko lang. Asim na naman. Ang cute talaga niya. Good morning. Gisingin mo si ate, dali. Gisingin mo si ate. Ha? Oo. Good morning, guys. Oo. Nantok pa ako Namuyat na naman yung patutang yan eh. Sinong namuyat na bata? Ha? Nagising-gising. Ha? Nagising-gising. Ay, naku, good morning. Good morning. Morning, guys. Nakabangon din. Hirap pang bumangon eh. Puyat-puyat pa. Pero kailangan kumilos. And bumili kami ng namalengke na pala kami. Nakauwi na tayo. Kumain tayo kanina breakfast. Sarap ng ulam namin. Tuyo and egg. Diba? Kahit araw-araw mo yun inuulam. Ang sarap-sarap pa rin. Ba't kaya hindi nakakasawa ang itlog at tuyo? So, ayun. Bumili ako ng isda. Alam niyo ba kung ilang pirasong ganito na isda? Tatlo. 100 pesos na. Tatlo lang na ganito. Sobrang mahal talaga as in ngayon. Lahat-lahat mahal. Sandaan na agad yun. Ulaman lang natin. Grabe naman siya. Super mahal lahat. At sibuyas bawang. Sobrang mamahal. Yan, bumili kami ng sibuyas bawang. Tig 1/4 lang nga. Dahil nga yun lang yung pinagkakasya lang natin yung budget ba natin. So ito, ang liliit pa niyan guys ha. Ang kilo nito ay magkano ba? 35 ang 70 ang kalahati. 140 ang kilo nito. 140. Ito naman, ang kilo nito ay 120. O, hindi nagkakalayo yung dalawa. Grabe no, sobrang mahal. Ay, wow! Naglalakad. Ayos ang damit mo. Dada! Oh, ingay naman ang aking bata. Wow! Very good! O, balik na doon. Balik na. Balik. Yay! Oh, grabe naman na damit dyan. Backless Oh, diligo na kasi yan. Pinabihisan ko lang kaunti at magdudumi yung kanyang damit kanina puti. Galing naman mag-walk. Oh, galing naman. Nakabili na rin tayo ng fishball and kikiam and yung saging. Yun lang yung murang nabili namin. Dito lang tayo babawi sa saging. Marami na tayong binili. And kamote, kaunti lang. Ayun, ligpit time na naman. Kaya huwag mo kalimutan to ha. Oo, galing talaga ng aking baby. Wow! Walk. Walk. Oh, pagod na daw siya. Pagod na. Liligo na. Isa pa? Oo, galing naman yan mag-walk na. Baka wala ka pa isang taon, maglalakad ka na, bebe. 10 months na siya ngayon, guys. Happy 10 months, baby. Bulaga! Oo, naglalakad na 10 months pa lang. Talaga naman, very good naman talaga yan. Oo. Yehey! Kilala niya na rin kami. Pagod na siya eh. Pag sinabi mo, nasa si ate? Nasa si kuya? Tingnan niya, marunong na siya, tumuturo na siya si papa niya. Ako. Ay, ganda na. Ang tubig na ilan, nakalimutan ko na. Tara na, maliligo na bibig ko. Oo, very good, dami na kilala. Oo. Hayaan mo, hindi niya marunong na yun magtulak. Marami na naman kinuha si papa na kakao na gagawing chocolate. Ayan, ibibilad dyan papato sa inyo. And then, yung paggawa nito, saka na. Pagka okay na lahat ng seeds. Pag gagawin ng chocolate. Ang gagawin kasi dyan, yung mga bata, bubuksan niya ni papa, tapos sisip-sipin nila. Diba masarap yung buto? Matamis-tamis yung labas niyan. Tapos, iipunin lahat ng buto, ibibilad sa araw. And then, sa susunod, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa to ni Fadier. Dami na naman, no? Ito yung binibilad ng mga kakao. Ewan ko kung ilang araw yan. Basta pag toasted na siya, pwede na yun. Lunch time! Prito na naman. Yun lang ang alam ko. Alam niyo naman. Sabi ni Papa, yan lang alam mo, prito. Pag siya nagluluto, maraming dalawang klase ang ulam namin. Pag ako lang isang klase lang. Hindi. Iprito ko, and then magigisa tayo or may sabaw. Mag-iisip tayo kung ano pang idadagdag na may sabaw.
Prito lang to lahat. Hindi sariwa pala. Tingnan nyo, hindi mapula, hindi malinaw yung mata. Oh. Hindi ko napansin. Parang ang ganda kasi kanina, pero nung nililinisan ko na, parang ang lambot, parang nag-aagnas. Ewan ko ba? Hindi talaga ako marunong pa. Hindi pa pwede yatang mag-asawa. Charot. Yun palang french fries na ginagamit namin. Ito, it's 2,500 grams. So, 2.5 kilos. 2 kilo at kalahati. And maganda ito guys. Kaysa dun sa ibang brand na nabili namin. Ang tatak niya ay Abico. Abico. Ayan. Food service. Maganda. Yung french fries niya and may color. Medyo madilaw siya. Hindi katulad ng iba. Tapos hindi siya durug-durug ba. Tapos malaki na. Diba? Mga 2 araw na to sa amin. 2 linggo. Ay, 2 araw. Isang plastic. And then, simula nagtinda kami. Ito na yung binili namin na brand. Ngayong January. Taran! Yan ang ulam natin ngayong lunch. Ang sarap ano. Inggit na naman kayo. Oh. Na-perfect ko din ang aking bistig na isda. Kain tayo guys. Wala pa yung makakain. Tawagin pa natin si Papa na gumagawa ng kulungan ng baboy. Tara, kain. Nakatapos din ng lunch. Talagang pinagkahiyaan pa natin tong isang piraso ng isda. May tira pa tayo isa. Tawa. So, gumawa kami ng turon and mamaya, gagawa na lang ulit tayo kapag naubos yun. Saka ako gumagawa ulit. Kasi pag nagluto ka ng marami, tapos hindi naman naubos, hindi na siya crunchy. So, pag nagkulang yun, and then may gusto kang bumili, nilulutuan namin ng gagawa ko ng bago. Ganun, ang ginagawa ko. Hoy, pati asukal. Bakit kita mag-ibo? Ah, sinulungan niya ako kanina. Isa naman ginawa mo. Sa kanya daw yun. Tawa. Nilabas ko muna yung mga tanim-tanim ko dyan para maarawan sila and madiligan. And tinitirahan sila ng langgam. Sobrang daming langgam sa ilalim. Kaya dyan muna siguro yung mga yan. Pag wala na ulit langgam, papasok natin. And ayan, nandiyan si Karen ngayon dahil weekend. Nagpapaligo ng kanyang mga doggies. Yung doggies pa lang anak ni Milo guys. Ano na lang, isa na lang. Namatay na yung 2. Hello, Siso. Yung aso naman niya ni Rara. Social po ang mga aso dito. Lakto sila. Wala sa lamesa. Halos. Hello, bebe. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Magsasarado na kami. Sa baba na kami kakain. Dahil gabi na. 7 PM na ng gabi guys. Hindi na ako napag-vlog kanina. Sarado na tayo. Bukas ulit. Dito tayo sa bahay. Nasaan si Ilapot? Hello. Hello. Kami na tayo. Ang kalat ng ating lamesa na naman. Lahat-lahat na naman ang karat. Yung kumut-kil ko na. Tapos na naman yung buong araw natin guys. Thank you Lord. Salamat. And balita is may nagpahiram na sa akin ng pangpuhunan. Thank you so much. You are a blessing to our family. Wow! English. English. Thank you dun sa nagpahiram. May pangpuhunan na ulit tayo. And then, mayroon talaga mga taong ganun ano. Yung dapat daw sa isang araw may mga tao na magpapasalamat sa Diyos ng dahil sa'yo. Alam mo yon, nabasa ko yun sa isang course eh. Kailangan may gawin kang blessing sa ibang tao para sila mismo, yung ibang tao na yun, nagpapasalamat sila sa Diyos dahil dumating ka sa kanila. Ay, thank you! Magtututbrush lang ako and then balik na rin ako ng tulog. Ay, balik. Ihiga na rin ako dahil pagod. Maaga na naman bukas, maaga na naman sa maghapon na ganap natin. Alam niyo naman, super busy tayo. Yan yung life natin dito sa Pilipinas. Mga ordinaryong tao lang dito sa Pilipinas. Yan yung mga ganap-ganap na totoo. Walang etyos-etyos, walang edit-edit. Yun talaga yung mga nangyayari. No? Lalo na sa amin na mga may hirap lang. Yung mga ganap sa araw-araw ng mga may hirap. Ganyan. Hindi kami mahirap nung may rep kami, mayaman kami, no? Sige na nga. Ang dami ko na namang sinasabi. Bukas ulit. Ano, tambak ang hugasin, ano? Ang ating munting helpers at ang isang munting
taga Taga-palubo. Taga-Balubo. Ang taga-kalat. Tantararan. Ano yan? Nagkakang kang burger? Kumain kang burger. Bron, saan kayo galing? Di ba naman? Namasyal sila sa Libmanan mag-aama. Nag-grocery daw sila. Wow naman. Ay! Ganyan din yung katuwaan namin pag naghuhugas eh. Pinapabulat tapos magagawa ng lobo. Ng balloons. Bubbles pala. Ayos naman ninyo yung paghugas. Parang mamantika pa yung strainer ah. Bakit mo ginagalit pagbanaw? Oo, talagang hindi pa na-perfect. Hindi ko alam yan sabihin ko eh. Ano ah? Sira sa ang gandang pinakamaganda kong pamangkin ah. Yeah. Pinakamaganda yan. Yeah. Hiya pa eh. Ito yung mga nangyayari talaga sa totoong buhay. Yung mga ganyan no. Pag naghuhugas, ganyan din ba kayo? Basang-basa ang sahig. Paano kaya kung tayos na dito, dinagkanda dulas-dulas na kami. At laging basa. Ano? Yan talaga yung mga nangyayari. Nangyayari. Totoong buhay. Lahat ganap na ganito. Yung natural vlog lang. Walang edit-edit. Yun na yung vlog ko. So, ayun. Ayun na yung maghapon na ganap namin, guys. Thank you so much for watching. Bukas ulit tayo mag-vlog. Yeah. Yun na yung vlog. Thank you so much. Yun na yung ganap. Thank you so much for watching. Dapat ka like and subscribe. Like and subscribe. Bye. At mga apat ng bata dito sa bahay ko. Ba't sila?